Nag-research talaga ako, ano ang role ng isang bridesmaid. Ano yun? Boyfriend mo? Yung bonding with Bess, parang hindi ko gusto. Bro, isang ko. Ano? Yay! We are now on our way to the beach side and kanina pang natatanggal yung fingernails ko. Mga 5 times na ako nag-retouch ng nails. There you go! Beach wedding. Congratulations! Last few words mo to Karen as your girlfriend. Kasi mamaya as a wife na. Ngayon as a girlfriend. Okay, last few to my girlfriend. Konting-konting ka na lang. Konting ano? Konting na lang dyan. Last few words niya. Okay. Ilang minuto ka na lang as a girlfriend. Akin ka na. Congratulations. Abangan niyo siya magtapo ng mga flowers. Yeah! See me later. As a flower girl, thank you so much. I really enjoyed my stay here in Palaw'an. Yeah! Yeah, bye-bye! Nandito na yung bride! Let us all stand. Palakpakan mo natin yung Ikaw naman, Gail, tinatanggap mo ba ang lalaking ito upang maging asawa? Mamuhay na magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba ay iyong iibigin, aaliwin, igagalang at iingatan sa sakit at sa kalusugan at tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? Person at Gail, maaari niyo nang sabihin ang inyong wedding vows sa isang double celebration tayo sa araw na ito. Mas tipid sa gastos. I thank God sa araw na to kasi may panganak ka. Salamat dahil you are a woman na may takot sa Diyos. You are a woman that obeys Him. You are very understanding sa akin, lalo na sa pagkamaisip ko. You are very caring at napakamasayahin. Ang bilis mo patawanin. Today, marami akong iniisip. Marami naman. Pero I am filled with joy knowing that I am marrying the girl that I know the Lord has
supposed to be a day of mourning. Namatayan ako ng kaibigan. Nagtirik pa nga ako ng kandila noon. Nakakalungkot dapat ang araw na yun eh. Hindi ko pa yun alam noon. Pero sa gabi ngayon, makikilala pala kita. And you immediately brought love, joy, and peace sa buhay ko. You brought Jesus. And now, Jesus has given you to me. To be my wife. Si Jesus ang dahilan kung bakit tayo nagkakilala. Si Jesus ang dahilan kung bakit tayo magiging magkasama. At si Jesus din ang magiging dahilan ng ating pagsasama. So love, with His grace, I can love you just as He loved the church. With His grace, I will have the strength to protect you. And with His grace alone, I will be the husband you prayed for. Para sa iyo at sa pagiging anak natin. I can't wait to spend the rest of my life with you. Happy birthday. I love you. Once again, I love 10:43 p.m. After kong magbunot ng buhok sa kilikili. Saan ko ba nagawa ito mensahe kagabi? Kahapon ko naramdaman yung feeling na para ako mag-take ng board exam ngayong araw. Sobrang pressure, stress, pagod, pero nung nag-dinner tayo kagabi, na-remind mo ako, through your prayer, na ang lahat nangyayari nito, para pa rin sa kakalimutan. At the end of the day, si Lord pa rin ang maluluhan. Yes, praise God and honor to our one and only true God, Jesus Christ. All glory to Him dahil ikaw ang taong kaharap ko ngayon. I'm so blessed. Ikaw yung kaharap ko ngayon sa altar. Sa maraming pagkakataon, palagi ko talagang pinapasalamatan ang ating Diyos dahil siya ay buhay sa buhay ko. At nakikita ko yun sa'yo. You are a living testimony that nothing is impossible with God and that He is alive. Sobrang mahal niya ako na ipinakita niya rin ang pagmamahal na yun sa pamamagitan mo. Ngayon, hindi ako mangangako sa'yo at sa harap nila sa grasya lamang ng ating Panginoon kung paano niya tayo sinamahan mula nung una nating pagkikita. Alam ko, nasasamahan niya rin tayo, sasamahan tayo ng banal na Espiritu sa ating journey bilang mag-asawa. Amen? Purihin na natin, Panginoon. Mahal na mahal kita. Dear Son, Elemanto, Espiritu. Alaga ng pag-aasawa, maraming salamat po sa iyo. Sa araw na ito, ikaw ang Panginoon at sa iyo lamang lubos na umaasa. Tumunin mo rin ang lahat ng kanilang pangailangan sa araw-araw upang lalo na nilang mapatunayan na ang Kristiyanong pagsasama
kapatid at mga kaibigan, buong karangalan kong ipinapakilala sa inyong lahat ang bagong kasal na sina Mr. and Mrs. Person is here, Person. Person, pwede mo na Is that you? Hi, I'm Ruby. Hi! Hindi mo na ako nakilala kasi magulo na yung buhok ko, sir. Nice meeting you in person! Welcome me in Palawan. Ay, welcome me. Ako nag-welcome sa self ko. Yay! Ang ganda ng lugar niyo, sir. Mrs. ko si Tonet. Hi! Sir Tonet, si Tonet, oh. Ayan, maganda siya. Oo, nag-unagit siya. Nag-unagit siya. Akon be. Yay, thank you. Si ito ah. Uy, bakit nandyan ka? Nasa waiter side ka ha, ang daya ah. Congratulations, Karen and Pierce! It's reception time. That's my favorite part of the wedding. Let's eat. Akala ko brownie. Yung binigay pala sa akin ni John is suman. Damit. We're done! In fairness, ang ganda ng pag-makeup ni Ja. Yung hair ko lang talaga nasira because of the wind. But the whole look, at least Ren got my pins here. It was fixed earlier, retouched. At dahil tatak mukbanger tayo, meron po tayong baon sa ating pouch. Masaya at habang buhay na pagsasama ni Engineer Person at ni Engineer Kareen, si Espiel. Cheers po tayo. Person, pwede mo nang hagka ng iyong asawa. Thank you. Malamig na sa loob. So, let's try this type of pretzel. Ay, maliit siya. Let's do the basic na lang. Ganyan. Tapos, tie natin sa baba. Tapos, medyo i-drape natin. Medyo pag ganun. Ganyan. Ay, actually nilalamig ako. So, dapat talaga matakpan yung buong
likod ko. So, let's change their type of wrap. Yan. Tapos dito na natin itatay sa likod. Our second look. Ano mo gusto mo matuto ng magkuyo doon? Paano mo sasabihin na mahal kita? Ang gagaling ka. Ang gagaling ka. Galing naman. Ano ba ginagawa mo sa isang babae? Hindi pa ako nag-girlfriend. Saka nahanap mo na. Nung nakakala yung first scene. Cute naman. Pero ano minsan, kung sino yung magaling sa mayo, papakuhin na natin. Kung hindi magaling sa mayo, iiwan dito. Minsan! Kung magiging prutas ka ngayong gabi, anong klaseng prutas ka? Apple. Namumula-mula na katatawa. Me. Ano? Pineapple. Mayroon tayong apple at pineapple. Hi! Kayo po, sino po kayong artista? Ay, sagi. Bakit naman sa akin? Gusto ko lang may yellow. Galing lang ako ng pre, ako ng higa, yan sa Nino yan. Ikaw, mga taga-Iloilo, ano, sino artista po kayo? Hindi po, artista. Angelica Panganiban. Oo nga, sabihin naman na natin, ang pansensya ko, unti-unti na lang. Napapagod ka na ba movie ni Angelica? Ikaw talaga, ulit. Anyway, maraming salamat ha. Ano maging fruits ka tuloy? Anong klaseng fruits ka? Manggas. Bakit? Sweet. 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 Tingnan natin kung pipigyan ng ating mga boys ni May. Malalaman natin kung sino ba ang pipiliin ni Paul at ni Palaw'an. Sir Paul, ang dami pong mga fruits na nabanggit. Ang ganda ng mata po. Sir Paul, ang dami pong mga fruits na nabanggit. Ano po ang pipiliin ng fruits? Shinochi. May crush ka kay Paul? Ha? Ako ang crush mo? Kung pipili ko po ng mga fruits na nabanggit natin, ano pong pipiliin ng prutas? Anong... Hindi ko alam. Meron tayong banana, may pineapple, may watermelon, tapalok, manggang ilaw, manggang hinog, papaya, and apple. Pili ka na. Si manggang hinog, taas ang kamay, manggang hinog. Walang manggang hinog, ako yun eh. Anyway, sino si mangga? Diyan ka lang mangga. Okay, next natin si our best man, Sadi. Sadi, pakitaas ang kamay. May saging ba? Isa sa'yo yung napili niya mga prutas. Eto na, 1, 2, 3, come boys! Kagwapo, sa iyo napili mo
actor and actress for today's video. Ano pang excited ka kaya natin? Let's watch this. My God, Kami! Ang tagal-tagal na nun! Pero yung matagal na yun, nandito pa rin. That's just one mistake. Isa lang. Isa, dalawa, tatlo. Pinapareho lang yun. Sumusok ka pa rin sa iba. Lasing ako nun. Yung tikta pa lusot na yan. Kahit lasing ka, alam mo ginagawa mo. Kaya nagsuri agad ako sa'yo, di ba? Akala nyo, pag nagbababae kayo, sasaktan nyo lang kami. Tutulog lang masakit. Tapos pagising mo, okay na. Mamay na gano'n. Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? No. Then what? My God, ang tagal-tagal na nun. Pero yung matagal na yun, nandito pa rin. Isa lang. Kaya isa na naman tatlo, pareho rin yun. Nagsinungaling ka. Lasing ako nun. Ang lintik na palusot na yan. Kahit lasing ka, alam mo, ginantay mo siya. Akala nyo, kapag nangbababae kayo, nagsasaktan nila kami. Tulad na lang nasakit at pagising na okay lang. Am I not enough? Paano ba ako? Kapalit-palit ba ako? Then why? Teka, nakakatulog ka sa ginawa mo. Parang sabi ko, wala ako ng career ngayong gabi. Sir Paul, kailangan niyo pong isuot yung garter niyo doon sa ating natin after this we're going to eat and ang galing, ang lalambot ng katawan ng mga taga-Rubeinspired, no? Ayun, pakisuot na po ko ng garter sa leg ng ating heroes. Wow! Sabi mo, may God mo, Paul, isagad mo. Mataas na? Isa pa, Paul, isagad mo. Sa dalawa na. Alam mo na natin si Paul and si Ruby, ladies and gentlemen. Congratulations. Would like to request our couple. Pag-picture mo lang tayo, ma'am. The last actor and actress for tonight. Hello. Please avail the services. Please type po natin. Hello. Maraming salamat po sa lahat na pumunta dito ngayon sa aming kasalan ni Dave at sa akin. Unang-una sa ating Panginoon Jesus, salamat sa magandang panahon and sa harmonious na nangyari na kasalan. And malawa sa aming mga magulang, kina mama at papa, mga papa Pinti, mga Liklik, mga Flor and Kuya Bim, maraming salamat sa inyo sa blessings na inyong binigay sa aming dalawa. And ngayon, isa na tayong pamilya. Mas natagdagan pa tayo. Okay. And salamat din po sa ating mga suppliers sa church na sobrang supportive sa aming man of God, si Pastor Jules, Pastor Regine. Napaka-supportive natin ninyo lahat. Talapakan po natin sila. At sa ating mga suppliers. At sa aming mga principal sponsors, sa aming mga pinakamamahal na Ninong at Lina. Salamat po sa inyong magsubuta sa aming gate, sa pagtanggap sa aming alok na kayo kunin namin Ninong at Lina. We are very proud na kayo yung mga tao na lapitan namin, kayo yung mga tao na alam namin na maaasahan namin pagdating ng mga araw. And of course, aming mga suppliers, sa kay host, salamat, maraming salamat sa ating mga photo and video at Monty Studio, we thank you. Maging sa Costa, Palaw'an, and yung iba mong mga suppliers na hindi ko na nabagit. And also sa aking mga relatives na mula pa sa Siargao, maraming salamat. Bumiyahe pa kayo dito ng napakalayo, dalawang flights para lang makapunta dito. And mga kaibigan friends from Manila na nagpunta pa dito sa aming mga ninong at ninang na galing pa sa ibang lugar sa Manila, nagpunta dito. Maraming salamat po sa inyo lahat, kayo sa mga friends ni Gail. Maraming salamat sa magpunta dito. We thank you guys. Salamat po. And sa tito at tita ni Gail, mga kapatid na kanyang papa, salamat po sa pagpunta niya dito. Tita Gigi and Tita
Sister Badin, maraming salamat po sa inyong lahat. And sa lahat na maging sa mga taga-landbank na ni Gail, workmates ni Gail, maraming salamat po sa inyong mga sir. And yun lang po, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po, ang papuri ang lahat ay pupunta lang po sa ating Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hi, what's up? Maraming salamat sa iyo. Super fun and ang galing mong umarte. Yeah, I am actually a theater actor. Kaya naman And a din film pala. actor. Yeah. Grabe kasi talaga na-feel namin at napatras na ako sa iyo kasi tapakin mo. Thank you! If they want to have you as their host, saan ka po pwede makontak? Pwede nila ako i-contact sa ating Facebook page. That's Papa Polo Events Host on my Facebook page. Ayun! Thank you so much, Papa! I really enjoyed the night. Ako din, maraming Pero aking si salamat. John. Kasi si John sa akin si Paul. Okay, thank you so much, John. And of course, to your family, thank you so much sa pagsundo at paghatid sa bahay. Wow! Bye-bye! Bye! Nice meeting you, Beth! You don't want to see you. Yeah! Visit Iloilo, ako nang bahala. Kung ako makabahala, no? Bye-bye! Bye. Kung bahala talaga sundin mo ko sa Yay! Finally back at Voyager's Palace. And here's my sister! Ta-da! We are here at room 1. Good for 2 yung room. Pwede nga 3 o double bed and single. And look! I got the flowers! Best wishes, Karen! And thank you, John, for dropping me by. Yay! Din tabuas. Hello! Woohoo! Alright, pahinga na kami. Then, see you tomorrow to El Nido. Bye! Nanugunan ako sa akin, make. Ayaw ko pang mag-beam. I'll take it off na.